Hello, magandang araw mga kajak, no? And anyway, meron tayong gagawin, no? Meron tayong ginawa pala. Ipakita ko sa inyo mga kajak. Pagka ayaw bumaba nung tinatawag na bintana ng inyong sasakyan, eh, may mga, ano ba ang mga posibilidad? Anong problema na mga, mga o anong mang, mga, possibility na problema pagka ayaw bumaba nung bintana, naka-power window tayo. No? Ganito mga kajak, Pero dyang tinatawag na fuse meron tinatawag na relay, meron tinatawag na motor, at yung mismong tinatawag na switch. So, ito ipapakita ko mga kajak, sabi sa akin may ari, eh, yung kanyang bintana, no, nilagyan na nga lang ng plastic kasi hindi niya na maitaas, at hindi na rin bumabas, of course. So, upon checking, so, pumunta muna ako doon sa tinatawag na bintana niya na ayaw niya na bumaba, and then, So, in inuuna ko muna pindutin yung tinatawag na switch, no? Uh, in up, up and down ko, up and down na pindot, tapos may tumutunog, may tumutunog siya, may pumipitik. So, ibig sabihin, may kuryente, may daloy ng kuryente, yung tinatawag na switch, at pupunta dun sa motor. Okay? Dun sa motor niya mga kadyang, kaya may tumutunog, lumalagitik dun sa motor. Kaya ang ginawa ko, makikita nyo, binaklas ko, tapos, na, mabilis ko na-trace na motor ang may problema. Kasi tinis ko yung motor mismo, kinalas ko, tapos tinis ko yung motor, ayaw nang umikot. So, ganun lang mga kanya. Kung meron naman kayong test, test light, pwede nyo i-test. Kung merong supply na kuryente, ah uh, tapos papunta dun sa switch, and then kung papunta naman sa switch, may kuryente dahil okay yung fuse, okay yung relay, eh yung motor ang may problema mga kanya. No? So, panoorin nyo ito, baka sakali makatulong at magkaroon din po kayo ng idea. So, ito na mga kanyak, pinipindot ko, ayan, hindi siya gumagana doon. Sa kabila naman ay gumagana, ayan, tumataas ba itong kabila, ayan, kahit na anong pindot ko, hindi talaga tumataas bumababa, pero may naririnig akong lagitik. Ito, ito yung motor mga kajak. O Tines ko na, no? sinaksak ko yung tinatawag na sakit dyan. Uh, wala pa rin, hindi talaga umiikot. Ayan yung sakit niya dyan. No? Sinaksak ko pero hindi pa rin umiikot. So, palitan natin yan at mamaya okay na agad yan mga kajak o oh, ito mga kajak ibabalik ko na yung motor okay na to na repair na natin yung motor so ah uh, ikakabit na natin no? at tinis ko na umiikot na yung motor yan lang naman ang ating pinalitan ayan So, hindi naman ganun kahirap mga kajak magbalik nito. Tanggalin nyo lang yung mga tornilyo, then ibalik nyo lang din. So, inalis ko rin pala yung ano nyan, yung salamin, no? Sa may, ano, sa may glass niya yung salamin, inalis ko rin dyan. Para sa ganun ay hindi masikip. Ayan. So, ilang tornilyo lang naman mga kajak Hindi siya mahirap alisin, no? Kayang-kaya nyo rin gawin ito mga kajak na uh, matest ninyo kung ano ba sira, ano ba problema ng aking pintana kung bakit hindi tumataas buka pa ba. So pagka narinig nyo mga kanya, pinindit nyo yung tinatawag na yung kanyang, yung kanyang uh, switch, pagka binaba nyo at tinas at may tumutunog-tunog naman, ah uh, tanggalin nyo yung motor mismo, tapos i-, i I-saksak nyo doon, alisin nyo, tignan nyo sa labas kung paano nyo Ah uh, itetest siya o papaganahin. So, madali lang. Hindi ganun kahirap mag ano, mag-trace ng ganitong problema mga kajak at kayang-kaya nyo rin yan. So, pag sa pagbabalik mga kajak, like I said, hindi po siya mahirap. Nandyan naman ang mga tornilyo, uh, ibabalik nyo lang, itatapat nyo lang at may papasok. And then, itong huli, kaya yung bracket dito sa bandang taas, so, dalawang tornilyo lang din yan mga kajak, no? So, itabi nyo lang yung mga tornilyo para maibalik nyo rin ng tama. Ayun. Kita nyo, yan dalawang yan. Mahalaga din yan mga kajak ha. Yan eh, ang mahawak. So, mga bracket na yan ay mahalaga lahat yan. So, ikabit din natin. Lagyan din natin ng tornilyo. Ayun. Sige, i-password -forward, ipas forward na tayo mga kajak. Ayan. So, salamin na. Ipasok nyo lang una sa dulo. And then, isentro nyo lang na maayos para maipasok nyo itong salamin niya. Ayan mga kajak, oh. isentro nyo lang, itapat nyo lang doon sa may guide niya. May guide naman po yan mga kajak, na para hindi po siya maipit. Oh, pag naipasok nyo na, ayan, oh. Mm, madali na siya. Eh, pwede nyo itis, itaas, ibaba. Ayan. Tapos itong kanyang pinaka, tinatawag na uh, holder ng ating glass, ayan. meron din siyang ano, lagay ng tornilyo dyan. Magkabila po yan mga kajak, ha. so itornilyo nyo dyan. Ayan para para alam niyo rin kung paano magsalpak. So baklasin niyo lang mga tornilyo diyan, walang problema. Tapos may mga guide naman niya. Ayan. Pagka tornilyo niyo diyan, ayan, ipitan niyo lang. Hmm. Tapos dun sa kabila, same din, meron din ganyan mga kajak, no? Pero dapat doon kay sa may butas na 'yan. Kita niyo yung mga butas ng mga kajak. Kung hindi siya tapat, eh eh buksan eh, yung inyong tinatawag na power window i-itaas nyo ng konti, no? i-switch nyo, ayan, gaya na gagawin ko, ayan, i-on ko yung, ano, susi, tapos, itatas ko ng konti yung, ano, yung power, power window na yan, ayan, isasalpa ko muna yung wire nya, ayan, sinaksak ko yung wire, tapos, ayan, hawak ko yung switch, ayun, nakita nyo mga kajak, itinas ko ng konti, para masilip ko yung uh, tornilyuhan, uh, ko rin ipapasok, syempre, ayan, yung akin tinatawag na o yung tinatawag na tornilyo para maikabit ko na maayos so ayan yung butas na yan yan ang purpose ng mga kadya kaya may papasok nyo yun so ito tornilyo nyo dyan o ayan pagkatapos may kabit ayan testing na natin okay ah uh, baba okay din ayan so okay na mga kadya ibabalik ko na to ayos na tong ginawa natin O, oh, sa pagbabalik naman ng itong ating tinatawag na uh, panel na ito, eh, hindi naman ganun kahirapan. No? May mga clip lang dyan. Ayan, huwag nyong kalimutan yung dapat uh, uh, ilalagay. Katulad nito, itong sakit na ito. Tapos yung tornilyo mga kadya, kaba makalimutan yung tornilyo dyan. May tornilyo dyan sa dalawa. Ayan, yung dalawang yan. So, huwag nyong kakalimutan. Ayan, so lagyan natin ng tornilyong dalawa Tapos yun doon sa tinatawag na door opener Sa loob, meron ding isang tornilyo ako nilagay do, Ay ilalagay din doon Actually hindi ko na pinakita lahat mga kajak yung pagbaklas Pero uh, sa palagay ko madali nyo na matuntun yun May mga tornilyo lang yan na tatlo na yan Tapos bubukahin nyo na yung panel na yan Yung door panel na yan ay madali na no yan yung dalawang tornilyo yan mahalaga yan baka kasi bukahin nyo yung door panel na yan ni ah eh. uh, nako may tornilyo diyan hindi nyo maay tsaka yung isa yan yan tatlong tornilyo na yan mga kajak ang binaklas ko no and then hihilain nyo na sasama na lahat yan may mga clip lang yan yan pagkatapos yung may yung uh, tatlong tornil yun na yan, okay na. Pasok nyo, kaya yung kanyang uh, clip. Kaya ito, itutulak nyo lang naman itong mga kajak, okay na yan. Kaya no? tok, ayun, okay na. So tapos na mga kajak. Uh, hopefully meron kayong natutunan sa ating vlog na ipinakita ngayon. Ayan, taas, okay. Oh. So, mga kajak, no? pagka magte-trace kayo kung bakit ayaw bumaba ng pinto ng ating bintana, ay pinto, bintana ng ating sasakyan, eh, eh test nyo isa-isa. Tignan nyo yung fuse, tignan nyo yung relay, and then tignan nyo yung motor. Baka yung motor. Minsan, ang problema naman, yung kable, kung may kable, yung tinatawag na uh, yung ating uh, mechanism ng ating uh, ng ating window window mechanism. So, kung may mayroong cable yan, minsan napuputol yung cable. May mga nagawa na rin at na-vlog ko rin. No? So, yun lamang. Yan ang mga ititrace nyo, pati yung pindutan, baka may hindi na nagkukontakt doon, kaya ayaw din bumaba o ayaw din tumas. Minsan, tumata siya pero ayaw bumaba dahil yung contact naman din na naglalapat. So, pwede nyo i-adjust din yon So, ganun lamang mga kajak, hindi naman ganun kahirapan niya mag-trace. Basta't, marunong lang tayo at yung information natin sa ating uh, pagtitrace eh, sana naunawaan nyo para kayo kayang-kaya nyo rin Jacob Paul guys how to care the shop that cares for your car God bless you